Good morning po. Tao po. Oh my God, nanay ka na pala. Kaya hindi na ako pumupunta sa farm. So yun pala yung dahilan nun. Abi seryoso ka. Hi, good morning. Wow. Nakahilera pa. Kasi aalis na nga kami, di ba? Hi, Nay. Magtatahi ka. Kasi mga hapon na siya umuwi galing ng CDO. Okay. Marunong ka rin magtahi ng mga damit, ng mga ano. Sana pala sa'yo na lang kami nagpagawa bumili na lang ako ng tela. Kaya mga bedsheet. Kahit mga bedsheet. Oo. Lahat. Yung mga gown ni Marla sa iyang Yes I Do, ang iban. Net pala sa'yo na lang. Mga gown. Magbili ako ng next. Hindi, dyan pa. Kinakamusta ka lang namin kasi hindi ka na nga namin nakikita. Ang bilis mo naman magdalang tao. Hi, baby. Pamangkin. Mamital. Pamangkin mo. Ano sila alis niya? Mga mga hapon siguro. Gabi kasi yung biyahe nila. Ihatid ko mamaya kapag malalim lang naman yun. Kahapon lang kasi. Alam mo naman yung mga butas-butas ng singit namin. Kisame na lang pala din ako lang nito. Okay na. Tapos ilan yung ilan yung room? Ilan ang room? Dalawa. Tig-isa kayo? Oo. Antaray. Pwede ko magpasok? Pasok ako ha. Pasok mga suki. So dalawin natin yung nila. Hi! Nakakain talaga ako. Ang kapal ng mukha. Ayan Nagkakara kayo ma? Ha? Nag-almusal kayo? Ako hindi pa. Lunch na lang para isang Brunch na? brunch na kain. Wait lang, kanagit pa si mama. Ano to? Hardiplex? Oo, Hardiplex. Okay, sure. Hindi naman mainit dito pag tanghali. Ngayon na sobrang init. Kasi magsa-summer na. Oo. Hindi kasi ang maganda rin dahil napapalibutan ko yung mga puno kaya kahit paano. Ngayon, pag-init talaga, mainit. Pero kung hindi siya tag-init, hindi naman siya mainit. Saan yung room mo? Ha? Naku? Naku. Okay. Nasa kabila. Malapit sa CR kasi kapag Ihiing ka pa naman. Wow. Ang tawag rito? Loft style. Loft bed. Tapos ganyan yung hagdan. Ang laki-laki mo. Hoy. Wow, kala mo talaga. Wow. Wow. Akala siya taray one-sided. Anong course mo dyan? Business ad. Taray. Uy! Ang ganda naman ng arinola. May gusto ako i-check. Ito yung hiniram ko kang Mia. Yung mga Kami dalawa ni Melmar. yung mga electrical niya. Oo. Bakit? Anong ginawa mo? Ikaw lang nag-company? May kinukumpuni lang. Okay na rin. Actually, ganito rin yung style na gusto kong gawin sa bahay. Sus naman, parang matutosted ka niyan. Malapit ka sa kisame. Dapat palagyan mo na ng Hindi plywood. naman ako dyan kapag tanghali. Bumababa na. Mahilig kasi talaga manood si Bating po ng pelikula. Kaya nakaganyan yung kanyang naka-stable. Pag nakahiga, taray. Okay din siya na para at least may working place ka. Oo. Mahilig ka rin sa mga bags. Uy, bigay yan lahat. Oo nga, ibig sabihin may kasama. Naalala ko nga itong style ng bag na binigay sa akin ni Brenda. Hoy, hindi ko yan ninato. Hindi ako, pero mas malaki. Nasa Manila pa kami. Ang pinakamaganda ho talaga dito is fiesta sa inyo. Hoy, may banderitas kayo rin. Eto, sino to? My father. Si father. Oo. Dapat ipatawag rito. Sketch nga lang yan. Sketch Yung na lang. mga, kasi niya, yung mga picture na wala. Sakto na rin pala itong mo. Oo. No, ganito na sana yung Kamiya ba? Naging loop lang, no? Yung loft. Kasi nag-double deck kasi siya dun, no? Okay na lang din. At least pwede niya maikot-ikot yun. Kung gusto niya iharap sa tabi ng bintana, yung kama. Ay, oo, Pwede. no? Oo. Kasi naka-square naman. Pwede na to ha. Kung halimbawa may asawa ka na. Uy! Sakto na to sa inyo.
Amir ako. Ay! Ikaw na topic ngayon sa GC. Ayan, sana dito na tayo na-check natin yung kanyang munting bahay. So, ito, parang kagaya lang sa ano. Ay, Ano kasi yung karton. ba't hindi mo kasi... DIY ko pa. Okay rin naman. At least, di ba? Oh, May mga inuuna pa kasi. correct. Kung minsan sa pagdidesisyon, may kailangan tayong i-prioritize kung ano yung dapat unahin natin. And that's your sister? Hindi, pinsan. Hello. Kami lang dalawa ni mother dito. Kami yung adopted nila. At least may kasama si mother lagi. Matagal ka na nagtatahi, Nay? Dalaga pa. Dalaga ka pa. Parang si Bating, no? Dalaga pa lang manginginom na. Char lang. Kasi yung papa niya Juan, Ay, palainom po. Kaya kayo na pa oo. Kasi pag nalalasing napupunit ang Uy. ang short tapos kayo yung pinupuntahan. Ayan. So kahit anong klase po ng kaya nyo tahiin. Pag may pinakita. Kaya ng makina. Kasi may pakita ako sa inyo na damit. Alam nyo na yun. Taray. Thank you so much, Depende ma'am. sa iyo kung anong gusto mo na pera. Magpatahi ka ng damit, punta ka muna dito dahil mag-budget tayo at Hala. ilang meter ang gagastuhin. Sa iyo, mga lima. Hoy, Ay, damit, hindi bedsheet yung gagawin. Mukha ba akong kama? Depende sa damit, Depende sa damit. Naapala kayo ka-video ko. Hello po. yung kapatid niya. Sa dating, Ayan, Kasi sa CDO. yung damit, karang may pa-video okay ka rin, ha? Mangura na mo. Alam mo naman. Ayan. Ito na yung ating munting pasilip dito sa bahay ni Bating. Since dumaan na rin tayo. Meron na kiss. Third floor. Malapit na yan. Sus, kayang-kaya yan. Ang yaka. 1 month mo lang yan dong kayang-kaya. Ilang plywood mauubos nito if ever? 1, 2, 3. Kasi apat, isa, dalawa, tatlo, apat. Kaya pag sila ang sana, kaya nga. Actually, maganda pa rin naman yung ganitong bintana, Nay. Kasi para yung hangin, nakaka-circulate. Actually, maganda ang bahay. For me, maganda ang bahay na maraming bintana. Kasi yung circulation ng hangin. Yung akin kasi no choice yung bahay ko sa Antipolo. Isa lang talaga. Kasi pader sa pader na yung mga katabi ko. So, wala na akong ano. Kaya isa lang talaga, yung sa bungad. Merong yung kapatid niya, si Gigi. Siguro kilala mo si Gigi. Si Gigi. Si Gigi. Yung bahay na yan. Bahay Yung ng nakatira sa pamangkin ano ko. ba? Kaya yung kuhan ba, di Pinda. Di Pinda sa iya. Nandyan siya. Sila. Oo. Ipapitihan niya na siya, current na siya. Pagkatapos, uwi siya dito sa bahay kasi yung room na yan sa kanya yun. Kanya. Yan, ang bahay din po niya yan. Sige, Nay. Ano pa imamarites mo sa Ay, akin? yan ang Ano bahay. mga ginagawa ng pamilya? Foundation lang yan. Oo. Hindi pa ang roof niya. Hindi pa. Marami kami Kaya, bahay. Pinatungan lang. Marami kaming bahay. Baka naman. Baka naman pwede mo ako mabigyan ng bahay kahit isa lang. Ligaw ba tayo na rin ng bahay? Ang makakuha na ko ng senior ko, binilihan ko ng sin. Atop ba yun? Oo. Sino pa pinaka-chismosa dito sa mga compound niyo? Yung mama siya, ko ang siya na pala. Siya na pala may alam. Ano tong compound ninyo? Magkakapamilya kayo dito? Oo. Parang yan, no? Kung paano. Mga relatives. Baliti kong taon dito. Ayan. So, ito na. Ito na yung papasya. Ayun na, mag-alis na kami. Maraming salamat sa pasilip sa iyong munting bahay. Thank you so much sa pagbisita, ma'am. Ano ko nangangatid ko na. Yes, Nay, ha? See you later. Salamat. Tsaka partido? Wala ka pang salamin-salamin habang nagtatahi, That's good. 72. Wow. Nakakaya. Nakakaya naman po dito sa anak ninyo. Near lang. Near-sighted lang. Near, far, wherever you are. Ganun. Sige, Nay. Thank you po, ha. Salamat.